So, yun. Unbox natin tong Fantech Legion HQ51. This is only cost for 600 pesos. I bought it from Facebook Marketplace. Pwede mo na siya mabili sa Shopee kaso matagal. Kung sa Facebook ko siya binili, mabilis, move lang. Shipping, parang pares lang sa Shopee. So, in-order ko siya kaninang alas 6 ng umaga and then dumating siya ng 7 din. 1 hour lang. So, what's inside the box nga pala this Fantech Legion HQ51? Ito muna tayo. It has 50mm driver unit, RGB chrome, extended durability rec, cord pala, volume control, noise cancelling microphone. Focus natin. Ano sa likod? It's a RGB lights, meron siya. Hindi siya no-controllable. It has no software, So, open natin. Uy, napunit. Takte. Ay, ganito lalaman ka. Nung binili kasi siya, hindi ko pa binuksan. Bale, may siya eh. Bubble wrap. Bubble wrap. Ayun na nga yung sinasabi kong 3 cord. Tama nga. Ganda siya, laki oh. Lipat ko lang view, lipat ko lang. So, ito nga pala. Maganda cord niya, mahaba. Ito sa dulo, meron siyang 3. 3 cord, meron siyang sa microphone, sa pandinig natin, basta yung green, sabay yung USB para sa RGB lights natin. So, testing natin. Patay natin yung flash. Wait lang. Ganda siya. So, testing natin kung gaano kalakas yung sounds niya. Balik natin siya sa ganito. Paparinig ko sa inyo through the microphone ha. Yan, maganda sa tenga. So, pwede din siya pang online class. Maraming salamat sa unboxing. So, masensya na ako magulo.